Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Wednesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga silingan din ha sa Panabo City ug Tagum City sa Davao del Norte Province. Sa may buntag. Maayong buntag sab Jill, ato sab kumustahon ang ato mga kapuso sa Lagindingan ug Initaw sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang usa ka Mindanawan nga naka-trip around the world na. Sana all! Atong sayron ang iyang mga most memorable experience sa iyang suroy atong makauban si Regine Reyno. Samtang say ato makauban ang usa ka kaniadto empleyado sa usa ka coffee shop apan tungod sa pandemya nawad-an siya og trabaho. Apa nahimo kining oportunidad sab kaniya nga makalusad siya og usa ka mobile coffee shop. Dungan natong tilawan ang kape ni John Ray o mas iladong si B-Boy Plaza. Og sa Best Talk, makauban at ni Resi ang newest Kapuso teen artist, Clarence Delgado. Una ka na mga kapuso, nasayod ba ka nga sa 16 ka mga awardee sa Gawad ng Manlilikha ng Bayan? 5 niini kay pulos mga bangsamoro? Tuig 2000, diyang gipili isip Gamaba awardee ang Master of Yakan Musical Instrument nga si Uwang Ahadas. Nakadawat sab og samang pasidungog si Hadja Amina Api, ang Samamat Weaver gikan Tawi-Tawi. Sa samang tuig sab gipasidunggan ang Tausug Textile Weaver gikan sa Sulu. 2011 napili nga Gamaba awardee si Samaon Sulaiman, ang Master of Maguindanaoan Musical Instruments, ug atong tuig 2016 gilasab nga Gamaba awardee ang Yakan Textile Weaver nga si Ambalang Ausalin. Giila ang ilang talento ug katakos sa pag-impart sa ilang kahibalo pinaagi sa Schools of Living Tradition Program aron padayon ang ilang legasiya ngadto sa mga kabataang Bangsamoro. Mga kapuso, karong buntaga, atong makauban ang usa ka Dabawenyo kinsa naglusad og mobile coffee shop gamit lang ang iyang motorsiklo. Paunsa kaya niya na-achieve? Kana atong sayron kauban si John Ray Plaza o mas iladong si B-Boy. Sir B-Boy, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Sir, okay lang sir. Sir, unsa ba imong background sa paghimo og kape? Trabaho ko almost 12 years sa coffee industry as a barista. Sukad ba sa una, sir, nahilig ni jud ka sa kape? Yes sir. Kanang the way nga masimutan ako ang coffee, ang aroma sa coffee. Ano kasi sir, makawala gyud siya stress. Sir, paunsa ba nakaapekto ang pandemya sa imong dating trabaho? So kadtong nag-ECQ, nagsirado gyud mi totally. And then so kato nag-start kog pop-up lang sa balay og anang coffee. Then deliver og mga coffee if ever na ay mga nagapa-deliver. Og sir, paunsa ba ka nagka-idea ni ining imuhang mobile coffee shop og kanus ba ka nagsugod ani, sir? Actually katong sir, nagbalik man mi og open ang coffee shop mga August. And then katong mga October na siya, di ba, nag-ano man to, kuhan ka ng curfew. So 6 PM taman, so apektuhan na pud mi. So kato nagbalik na pud mi close. And then medyo dugay-dugay na ginako na kunan nga mag-pop up og kanang coffee. Ang mga gamit lang yun, hinahinay na ko ano sa kanang kumpleto. So karon na kumpleto naman. So katong November nag-pop up ko. Sir, paon sa bali mo na set up ang imuhang motor nga nahimo siyang sakto
para sa pag-prepare nimo og kape? Diri ra sa balay sir sa kanang akong kusina. Then nagapa-boil ko water gamit ang heater. Gina-boiling point lang ako siya para dili siya magbugnaw kay maka-affect mo gud to sa coffee ang hot water. Then kato nag-start ko katong table katong marine nga table. And then medyo dako ra man kayo nya murag maglisod magtuwang-tuwang siya. So kato na nakit-an man ako katong patunganan sa plancha. So sakto ra pud siya sa motor. Then sa ilalom niya is ginabutanganan ako siya og kanang kuan. Tawag kanang bato. Semento para mao lang to yang mabalance. Sir, sa lugar nga imong ginapwestohan matag adlaw, unsa ba kang orasa naa na didto nagapwesto? 5 AM to 9 AM. Kay mao man ay mga time nga napay naga-jogging, naga-bike. Sir, naibalaan po damo nga local coffee daw ang imuhang ginagamit. Asa ba gikan yung mga kape, sir? Ang coffee na ko sir, gikan sa Mount Apo, Bansalan. And then napog ko'y local from Bukidnon sa Maramag. And then napog ko'y coffee from Maragusan, Mindanao coffee. Sir B-Boy, kamusta po ang kita sa iyong aning nga negosyo ug paunsa sab din nakatabang sa iyong pamilya karong panahon sa pandemya? Sa ako sir, kanang dako kay tabang yun siya sa adlaw-adlaw nako kay maka ano po kog coffee mo income po kog mga 20 to 30 cups. And then napoy nagapa-deliver sa kuha. Pag human ako pop-up dito 9 mga after lunch na nagapa-deliver coffee beans o kanang mga cold coffee. So kana sir, dako yung tabang sa adlaw-adlaw nako. Ug karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Sir B-Boy ang iyang pag-prepare og kape. Mayong buntag mga kapuso, sa karon mag-prepare na ta sa pagbuhat og filtered na kape o kape mocha. So ato ang mga kailangan na gamit sa filtered na kape, which is filtered paper, so kunship na flower drip, server, and then weighing scale, grinder sa pag-grind sa coffee beans, and then mostly ang coffee beans na to. Then sa katong kape mocha pod, kailangan punta og chocolate sauce, then creamer, and then sa pag brew sa coffee, so pinaka-last na to kailangan jud isang kettle o ang hot water. Timbang tag 18 grams na coffee beans. Kato nabutang na nako ang coffee beans sa grinder, sa manual grinder. So i-grind nako siya. And then butang na to ang server og kun na drip. So i-tear na ko siya. And then basaw na to ang paper filter. So kailangan basagi siya tanan. So butang na to ang coffee ground. So hinay-hinay lang para dili siya usik sa kilid. Kaya magpilit na siya kay basa naman ang paper filter. Taktak na to siya para ma-flat siya. Sabay na to ang time o ang pag-pour sa water. So start ta. So first na ko ginabuhat, naga-pour kog water. Extract tag acidity na pud niya. Organic na acid para dagdag strength na lang sa coffee. So natay nahuman na extract na filtered na kape. So ready na ibutang sa paper cup. So karon magbuhat na buntag kape mocha or ice kape mocha. So first magbutang tag 2 scoop sa creamer.
after na to na stir ang creamer. So add tag chocolate sauce. Stir na to ang weighing scale into 0. Then mag-add tag chocolate sauce. Mag-add tag itong ready na naka cold brew na coffee na ko. And then, ato na siyang i-shake. So, hinahinay lang po sa pag-shake. Mauna ni mga kapuso, ang ice kape mocha o sakto karong panahona, ang hot filtered na kape. Well, mga pipurunta siguro tano. Bitaw, dahil kayong salamat Sir B-Boy sa imong oras o higayon na gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, chillax sa mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best luck tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Maayong butag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Kadumutaga atong makachikahan ang one of our newest Kapuso Teen Stars. Walilain pa ako di si Kapuso, Clarence Delgado. Good morning, Clarence, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you? How's our newest Kapuso Teen Star? So excited naman po and very, very happy po ako ngayon, Attorney Resi po. Maayong buntag din po sa inyo at sa mga lahat na nanonood dyan sa buong Mindanao. How does it feel to be at home sa Kapuso Network? Very excited po, thankful sa GMA and sa Kapuso Network for the opportunity po na binigay nila sa akin, and very, very happy po talaga ako and excited na makapag-work dito sa GMA kasi first time ko din po mag-work dito po. Marami talaga ang nakasubaybay sa'yo dahil you started showbiz at such a very young age. How do you react naman sa mga comments and reactions ng netizens sa iyong transformation? First of all, I'm very thankful po sa mga comments nila and I'm very happy na kapag nababasa ko po yung comments nila. And it really took time po talaga para ma-achieve yung healthy body ko po kaysa before. Nag-exercise pa po ako, diet, and other things po talaga. Madami po talaga akong ginawa. How were you able to achieve naman your handsome looks, Clarence? Sa una po, mahirap po talaga mag-adjust po. Pero kapag tumagal, masasanay ka na din po talaga po. I-advise ko lang po sana na some things take time po, and yes po, yun lang po talaga. And you need talaga patience and hard work para ma-achieve yung gusto mo. Kahit nag-aartista ka, hindi mo pa rin pinapabayaan ang iyong pag-aaral. How are you adjusting naman to online learning? Well, at first po, nung nag-start po ako ng online learning, una nahihirapan po ako kasi masyadong madami ginagawa tulad naman ng ibang estudyante po. And mas mahirap din po na ngayon may taping and online. Medyo minsan nag-absent din po ako. Pero naka-cope up naman po ako sa mga gawain ko po. Very promising din ang career mo ngayon, Clarence, and aabangan ka namin sa First Yaya. Kumusta ang paghahanda mo naman for this new teleserye? Nung nalaman ko po na nakuha po ako, una binasa ko talaga yung script and inintindi ko po talaga yung character ni Nathan po. Yung personality po niya, tsaka prepare ko din po talaga yung sarili ko para sa role na po. Please thank and invite everyone na abangan, of course, ang airing ng First Yaya. Maayong buntag po sa inyong lahat, mga taga Mindanao. Iniimbitahan ko po kayo na manood ng First Yaya sa GMA Network.
Maraming salamat po. Thank you very much, Clarence, and once again, welcome to the Kapuso Network. Daghang salamat po. And that was Kapusong Clarence Delgado. Tutok lang mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, di gayud malimod, labi na sa mga millennial nga pangandoy gayud nato nga makaadto sa nagkadayang parte sa kalibutan. Labi pa nga nauso ang hashtag travel goals katong wala pa ang pandemya. Gani ang uban karon naghinam-hinam na gayod nga makasuroy balik sa laing-laing lugar, uban ang pamilya, higala o mga minahal sa kinabuhi. Ug subay ni ana karong buntaga atong makauban ang proud Mindanaoan solo traveler nga nakasuroy na around the world, si Regine Reyno. Sir Regine, magandang umaga at welcome po sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Magandang umaga. Thank you for having me here. Okay lang naman, okay lang dito. Sir, unang-una, ano po ba ang inspirasyon ninyo sa Tuyok, a solo around the world journey? Noong 2011, nag-backpacking ako sa Cambodia. Tapos may na-meet ako mga backpackers na Japanese. Tapos nag-around the world sila. Yung literal na travel, tas lilibutin mo talaga yung mundo. So, nung nalaman ko yun, sabi ko pwede palang gawin yun. So, that started the inspiration for this tuyok or circumnavigation of my journey. At the same time, may mga movies din na nakapag-inspire sa akin tulad ng Up in the Air, Last Stop for Paul, tsaka yung Map for Saturday, and The Art of Travel. Kailan po ba nagsimula ang inyong paglilibot at saang lugar po ba ang inyong binisita? Nagsimula to nung November 8, 2019. Tapos nag-end siya nung December 16, 2019. So almost a month and a week. Bali 11 lahat na na countries or territories yung napuntahan ko. Nagsimula ako sa Manila, dito sa Philippines, Hong Kong, Beijing, tapos pumunta ako sa Mexico City, bali eastward. Pag nakita mo yung globe, eastward. And then from Mexico, dumiretso ako ng Cancun sa Mexico din para bisitahin yung Chichen Itza, one of the 7 wonders of the world. And then from Mexico, Peru, Brazil. From Brazil, Morocco, Israel, and then I also visited Palestine. And then after that, Southeast Asia na. Pabalik na ng Asia, which is Thailand, Singapore, and Malaysia. Last leg yung Malaysia sa Kota Kinabalu, and then pabalik ng Maynila. So talagang umikot sa buong mundo. Sir, saang mga lugar po ba o activities ang makonsider ninyong most memorable experience sa pag-travel? Yung Machu Picchu, isa yun sa hindi ko makakalimutan kasi bata pa lang kami, nakita ko na siya sa libro. Pero kaming libro before sa bahay. And napaka-amazing nung nabasa ko sa libro. So hindi ko inakalang papupuntahan ko siya. At isa siya sa 7 wonders of the world. So yun isa sa mga highlights. Pati na rin yung Chichen Itza sa Mexico. Isa rin sa 7 wonders of the world. Kasi mahilig ako sa mga history o yung mga architecture na ginawa noon. Magtataka kung paano nila ginawa. Wala pa silang modern tools at that time. Tsaka yung experience ko sa Israel. Because as a Christian, malaking bagay sa akin na makita kung saan si Jesus dati naglakad or saan siya linibing, saan siya pinako, yung mga lugar na yun. Sir, sa tingin niyo po ba, ano po ba ang advantage at disadvantage bilang isang solo traveler sa iba't ibang mga bansa? Ang advantage ng solo para sa akin yung freedom. Napakalaking bagay sa akin yun. Magagawa mo yung gusto mong gawin, walang kukontra. Kung halimbawa gusto mo magpahinga, papahinga ka, gusto mong kumain dito, kung ano man yung gusto mo. At the same time, isang advantage nun marami kang makikilala along the way. Kasi kung may kasama ka, usually ang kausap mo lang yung kasama mo. Pero kung mag-isa ka, marami kang makakausap na tao. Ang disadvantage naman nun, minsan may mga medyo mas mahal siya kasi syempre minsan may mga tours na pwede yung split kung may kasama ka. Dahil nga maggastos ang mag-international travel, paano po ba ang budget o ipon goals ninyo para sa inyong planned travel? Sa akin kasi ang travel ay mataas ang aking prioridad para sa pagka-travel kasi for me, I consider na traveling is one way of living your life.
So, itong circumnavigation na ginawa ko to, very straightforward. Yung salary ko, naglaan ako from that salary. So basically, parang 2 months salary siya. Yung 1 month salary, pinambili ko lahat ng plane ticket. Tapos yung the next month salary, yun yung pinanggastos ko along the way. Pero before magagawin itong mga ganitong trip, syempre, kailangan may sapat kang ipon para hindi naman parang sumugal ka lang basta na ginawa mo to pero wala kang ipon. Lastly, ano po ba ang mai-advise o tips ninyo sa ating mga kapusong Mindanaoan para hindi na maging drawing ang kanilang world tour goals? Sa mga mahilig mag-travel o sa may mga planong mag-travel ng internationally tulad ng ganito around the world trip, ang number one na masasabi ko is you have to be aggressive in booking flights. Kasi pag nakabook ka na, dyan na yun wala ka ng choice kundi tuloy. Pero ang nangyayari kasi minsan, ang dami nating plano, ganito. Pero ayaw natin mag-book kasi nagadalawang isip tayo. Uy, baka ganito, baka... Pero kung talagang gusto mo siya, kung talaga nakapag-decide ka, you have to be aggressive, i-book mo. Doon yung ginagawa ko pag mag-travel ako kasi kampanting loob ko kasi for me, traveling is education as well. So, I invest a lot in travel. Hindi ako nanghihinayang. For me, hindi lang pasyal-pasyal to, pero parang natututo ka, nag-aaral ka. Daghang salamat Sir Regine sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og safe travels pohon mahuman ang pandemya. Thank you. Maraming salamat din. Say pinaagi sa iyang background sa pagtrabaho sa coffee shop kani adto nga nagsirado na karon tungod sa pandemya, nahimo kining oportunidad ni John Ray Plaza nga maglusan sa iyang kaugalingong negosyo pinaagi sa mobile coffee shop. Samtang Jill, alang sa travel tips ni Regine Reyno nga kung dunay plano mag around the world tour, kinahanglang porsigido og mag-alat og savings. Sayog mga kapuso, atong atangan si kapusong Clarence Delgado sa upcoming romantic comedy series sa GMA nga First Yaya. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Emma Stone nga what sets you apart can sometimes feel like a burden and it's not. And a lot of the time, it's what makes you great. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.